Hello mga kabarts. Yung clipper ko, naglolo ko yung switch. Yan, uga-uga eh. Kaya natin bubuksan ko to. Ano? Patay-patay. Ayan mga kabarts. Ayaw dumiretso yung ano, naglolo ko switch yun. Pag ganyan ang clipper nagpapatay-patay, switch yan. Yan. Bubuksan natin to. Ano? Pag ganyan ko, kung okay siya. Pag kawin-kawan, mawala-wala. Kaya ito, gagawin natin paraan. Ano? Diretso. Ayan, diretso. Pag inawakan, okay. Ayan, wala-wala. So, buksan natin mga kabarts. Panoorin nyo. Hindi ko pa alam kung anong gagawin at ngayon lang makakabukas ng cordless. Tingnan natin kung anong dapat gawin. So, mga kabarts, buksan natin. Patay-patay siya mga kabarts. So, buksan natin. Mga kabarts lang yung isa naman wala ano meron dito maingay dito mga kabarts. Daming tao sa kalsada. Ayan, disposable ata to ah. Ang hirap mo yung ganito. Wala na bibili. Bubuksan natin to. Dali masira. Switch. Ingay mga kabarts. Ayan o. Lumuwag siya. Yuyupiin lang to. Wala pang problema mga kabarts. Okay pa siya. Ingay mga kabarts. Okay pa mga kabarts. Yuyupiin na lang siguro to. Ganyan o. Wala pang tama. Lumuwag lang. Ngayon. Okay pa naman, babalik ulit natin. Medyo yuyupiin lang to. Tibay din pala to eh. Okay pa siya mga kabarts. Ngayon ang switch na ito, pabaliktad eh. Ang on, tama. Pag binaba, off. Pag inangat, naka-on. Babalik ulit natin. Medyo yuyupiin lang natin to. Dahan-dahan mo mabalik yun.
Sumubra naman ata. Sumubra mga kabards. Lambot na siya. Oh. Balik na natin mga kabards. Maingay talaga rito. Hirap mag-vlog. Bulitas yan pag nawala. Hirap magpalit. May nakukuha naman nito yung ano, may nabibilhan. May na siya mga bulitas ng bike. Yung dapat gawin dito. May ano. Ang ayaw, lalagyan natin ng ano, maalog kasi. Sasapian natin to rito ng spring, anti-spring. Sana may spring type to. Yun. Ito may spring mga kabards. Hindi ko alam saan galing ito eh. Pag wala siguro yung sa ballpen, pwede rin yun. Nasapi natin dito. Hindi kasya. Maliit mga kabards. Mga kabards, sa ballpen na lang. Testing sa ballpen. Yun. Malaki na siguro to. Malaki mga kabards. No? So mga kabards, kukunin natin to. Yun. Balik na natin. Testing. Ingay dito. Pasensya na. Yun. Barts. Hindi na siya gumalaw. Hindi na siya umuga-uga. Kasi umuga-uga kanina eh. Pag walang spring, umuga-uga siya. Hindi siya nagsuswitch. Ayan o, wala na. Tanggalin ko. Tanggalin ko yung spring. Ayan yung uga-uga siya. Walang spring to mga kabards. Ayan o. Uga-uga. Okay pa naman yung pinakang ano ng switch niya. Connector. Ito lang ang problema, muuga lang siya. Lumuwag kasi. Maluwag na siya kaya muuga na. Ayan, nung kinabit natin yung spring, umokay siya. Kaya kakabit na natin diretso, okay na siya mga kabards. Kakabit na natin. Hindi talaga mapigil ang ingay dito mga kabards. Ang ingay, kalsada kasi. Ayan, yan. Bilisan na natin, kabit na natin to. Wala. Ayan. Ano mga kabards? Ayan o. Pero nasa switch siya. Testing na tayo. Kapitan natin. I-off muna. Naka-off. Ang off niya pababa eh. Hindi tulad na may mga wire. Kapit na natin dito mga kabards. Unahin natin may spring. Ito. Yun. Dito natin.
Bilis na to. Ayun, mga Bards, testing. Ayun. Malakas na yan. Hindi siya, yung kung malakas man ang naririnig yung ingay mga kabards, hindi siya gaano maingay. Kaya, hindi ko pa siya ina-adjust. Ni-stock pa yan mga kabards, yung dati pang, nung simula nung mapunta sa akin, stock pa yan, hindi ko pa ginagalaw. Ayan mga kabards, okay na mga kabards, dito na lang, kakabit ko na. Ayan o. Wala na, di na nagpapatay-patay. Ayan na mga kabards, kabit na natin. Ngayon ito, may sapi ito eh, para pang pigil ng sapian ko kaya ang konti. Rubber, pwede yan rubber. Mga kabards, sasapian natin dito. Para medyo sumikip, para di gaano maingay. Hindi siya maingay. Meron tayong double-sided. Lagyan rin double-sided. Ito mga kabards, double-sided. Ingay talaga, may aso pa. May mga aso dito. Ayan. Kita natin kung mawala yung ingay. Ayan. Maingay, mga tao. Yun, mga kabards. Kapit na rin. Tapos na tayo. Ang daming ingay. Ingay. May nag-grinder, may mga sigawan, mga curfew na yan. Curfew alas 6, nasa kalsada mga kabataan. Mga pasaway. Yan mga kabards, umako yun. Yun, hindi nag-ano. Tama lang yung ingay niyan mga kabards, maingay lang yan sa cellphone. Pero pag nasa na siya, sa actual, okay siya. Mas maingay yung kalsada mga kabards. Yung ingay-ingay ba? Sigawan pa yun mamaya mga kabataan. Hindi tumigil sa bahay nila eh. No? Maraso. Kaya nga gabi ako para hindi maingay sa umaga. Lalo mas maingay sa gabi. Baliktad eh. Parang hindi mga bata. Ganun lang mga kabards, pagka okay pa yung ng connector ng switch nyo, okay pa siya, lagyan nyo lang ng spring, hindi pa naman putol eh. Kaya yun lang ang niya, maluwag lang, muga-uga. Ayun, okay na to, tatagal na rin to. Ganyan lang mga kabards. Hanap na lang kayo spring ng ballpen, dito yun yung ballpen. Kaya yun dyan, ito ballpen. Kaya maraming pakinabang ang mga bagay-bagay. Bigay lang po sa akin mga kabards nung butihing kaibigan. Barbero din siya. Mabuting kaibigang barbero. Bait siya, nasa ibang bansa siya mga kabards. Mayaman na siya. Ako hanggang ngayon, barbero pa din. Ganun ang buhay, may kanya-kanyang destinasyon tayo mga kabards. Mayroon mga asenso sa pagbabarbero, mayroon namang hanggang pagtanda, barbero pa din. Kaya habang kumikita tayo mga kabards, mag-impok.
magtabi tayo ng ano. Ako nagkakaedad na, wala pa rin katabi. Ayun yung mga kabards, habang malakas tayo mag-impok. Ayan, ganyan mga kabards, okay na to. Magawa naman tayong panibagong tutorial, yung cordless na sira ang switch. Yan o, naglolo ko switch nya. Malakas ang makina na ito mga kabars, magandang gamitin, pang fade, may adjustment siya o. Kaya maganda pang fade yung ganito, may adjustment, hindi ka magkakamali ng sukat yung adjust. Yan, ganyan mga kabars, sa mga nagka-interest sa ganitong tutorial, sana nakatulong sa inyo sa mga ganitong cost ng clipper. Ano siya, nandito na lang tayo mga kabards. May hilingin lang ako sa inyo, patulong ng watch hour ko. Sana mapanood niyo mga video ko. Malapit na ako maka-reach ng watch hour ko mga kabards. Tulong niyo na sa akin ma-reach yung watch hour. Sa mga baguhan, subscribe na kayo at pa-hit ng notification bell para update kayo sa mga video ng upload ko. Sige mga kabards, dito na lang. Bye, God bless.